Napaka-easy at napakabilis pong gawin. Napakasarap. I-try nyo one time. Promise, hindi kayo magsisisi. Hiwain lang natin yung mga strawberries natin into small pieces. Nahugasan ko na siya, so ready na po siya para hiwain. Ganyan lang po siya. Normally, yung isang half ng strawberry, hinahati ko siya sa apat. Then, hinihiwa-hiwa into small pieces. Ganun lang po yung kaliit yung strawberries natin. But, depende po sa inyo kung kita nyo may strawberry minsan maliit or minsan malaki, i-adjust nyo po yung paghihiwa ninyo. Kasi minsan, nagagamit tayo, nagsiserve tayo with straw. Dapat yung straw na gagamitin natin, magkakasya yung chunk ng strawberries doon. Kung anong klaseng presentation ang gagawin ninyo, kung anong meron kayo, kung paano nyo siya i-visualize nyo, kung paano nyo siya isi-serve. So, dapat maganda rin po yung pagkahiwa natin. At lagyan lang natin siya ng brown sugar. Based sa aking experience, mas maganda po ang brown sugar kaysa white sugar. Pero, pwede rin po gagamitin natin ang white sugar. Huwag po natin masyadong haluin ng haluin kasi magiging mushy po yung strawberry natin. Tatakpan natin siya ng cling wrap or kahit anong pantakip ang gagawin niyo dyan. Wala naman yung required talaga na cling wrap ba siya. Basta takpan lang natin. Ngayon, ipapasok natin siya sa fridge. I-chill natin siya for 1 hour. I-peppermint natin siya or buburuhin natin siya. Dapat yung cream niyo wag pong i-chill para wala pong mamumuo. Kasi hindi naman natin hinahalo yung drinks natin after na mag-assemble tayo. Yung iinom na lang po ang mag-shake ng kanilang inumin. Kaya para po maiwasan yung buo-buo, chine-check ko po siya. Dapat every cup na gagamitin ninyo or bottles, kung kahit anumang lalagyan ang gagamitin ninyo, dapat po yung strawberry niyo at least 1/4, not less than 1/4 po. Dapat po, standard po yan. Kasi para po maglasa talaga yung strawberry natin. Kasi pag less than 1/4, alanganin yung lasa ng strawberry natin. Or medyo marami pa sa 1/4, much better. So ngayon sa cream natin, each cup, maglagay tayo ng 3 tablespoon. And if you wish to add a syrup, ito po ay optional lamang. Like me, nag-a-add po ako ng corn syrup. Kahit ano pong syrup na gagamitin ninyo, okay po yun. But, wag po yung masyadong dark kasi po mag-a-affect po yun sa color ng ating strawberry milk. And lastly, yung fresh milk natin. Takpan lang natin at i-chilled. Ayan, ready na po yung strawberry milk natin. I-chilled lang natin and ready to serve na. Bago nyo inumin, i-shake nyo muna. At muli, sa mga hindi pa nag-subscribe, please do subscribe. I-hit nyo na ang bell para lagi po kayong manotify sa ating mga uploads. And of course, like and share. Mag-iwan na rin ng comments.